Hi guys! Kumusta po kayo? Welcome po sa Fan Dibic. Pupunta po tayo ngayon ng Sorsogon. At dahil po sa pinapairal ng mga safety protocol, tingnan po natin kung ano po mga requirements papunta po ng bayan ng Sorsogon, galing po dito sa Pulangi, Albay. Let's go guys! Busy na po ngayon ang bayan ng Pulangi. Hindi katulad nung pakatapos ng bagong taon, halos parang walang sasakyan dito eh. Ngayon, balikan sa mga negosyo. Nakabukas na yung mga pamilihan dito. Medyo traffic po dito ng konti. Ang dami naglalabasan. At ang dami nagsha-shopping. Alright, dito na po tayo sa National Road. At sana po maluwag yung mga checkpoint papuntang Sorsogon, kasi last time pag-uwi ko po doon napaka-higpit. Sana naman ngayon okay na po. At syempre po, di natin pwedeng palagpasin ang pagkain na ito dito po sa Ginobata. Ang puto. Ito na po, malapit na tayo sa bilihan ng mga puto special dito po sa Ginobatan, Albay. Tayo dito na. At ito na po ang puto. Napakamura lang. Mabuti po nakabili na ako ng puto. Para naman po pagdating ng checkpoint, may energy po ako pag tinanong. Kasi maraming interview yan eh. Saan ka pupunta? Asan ang vaccine card mo? At kung ano-ano pa. Nabilokan ako. Ang sarap! Masarap ng puto dito sa may ano, Ligaw, papuntang Ginobatan. The best talaga. Kaya pag tinanong po ako sa checkpoint, makakasagot po ako ng mabuti nito kasi may energy na ako. Grabe, ang sarap. Wow, welcome back. Maganda yun. Mayon. Ang ganda talaga ng Mayon Volcano. Kahit na palibutan ng ulap sa tuktok, maganda pa rin siya. Ang sarap rin dito magbike kasi maganda rin po ang kalsada. Saka kunting ahon lang, kaya swabe. Tapos habang nag-bike, ang view ay ang Mayon. Amazing! Dito na po tayo sa Daraga, Albay. Ang liko-likong ahon. Parang ulam pa yata. Parang ulan ano. Yun, ganda ng hangin, sarap. Hindi naman po kami hinarang sa may Putyaw checkpoint. Tuloy po ang biyahe namin. Ito po ang masarap mag drive sa probinsya. Walang traffic. Matapos po ng Pilar,
Ito po ang Castilla, Sorsogon. Dati po ang checkpoint dito nasa gitna ng daan. Ngayon po parang wala na. Wala na nga. Ganda na po ang magbiyahe ngayon papuntang Sorsogon. Pag galing nga lang po ng Manila, ang mahigpit lang talaga sa may Del Gallego. Kailangan po magpakita ng vaccine card. Pag walang vaccine card, kailangan mayroon pong antigen test. At syempre naman po, dapat ang ipakita po natin na antigen test yung result negative. Huwag naman po yung positive, baka magtakbuhan po yung bantay sa checkpoint. Nakita ko na po ang kabundukan ng Sorsogon, malapit na. At dito po ang mga bilihan ng mga handicraft. At marami pong pagpipilian. Hinahinay lang sa pagdadrive para safe. Dito na po tayo sa Sorsogon City. Meron po tayong dadaanan pa dito na checkpoint. Ito na po ang barangay Bukal-Bukalan. Dito po ang mga bilihan ng seafoods, mga sariwa. Kaya minsan pag duman ako dyan ng mga hapon na, wala na eh. Ang bilis maubos. Kaya lang hindi magandang panahon dito, parang uulan. Kumusta po kayo mga taga Sorsogon? Lugar ng mga mababait na mga Bicolano at Bicolana. At yan po ang Sorsogon Municipal Hall. Ang laki. Sosyal. Ang ganda ng munisipyo dito. Ito tayo dadaan sa may malapit sa dagat. Sa bayan po kasi ang daming mga sasakyan at tricycle. Ayan! Ang dalampasigan po ng Sorsogon City. Ito po ang Baywalk. Tuntua si Vince ha? Tuntua ka Vince ha? Ganda di ba Vince? Kaya ka lang naidaan dito si mami eh. Ganda eh. Mahaba-haba din. Lusot nito doon na sa may SM. Ganda no? Pinto. Dito maganda mag-siya dito. Yung sa uha. Oh, ang dami nga dito. Lumaga. Tapos nag-bike. At sa kabila po ang SM. Unlad na rin ang bayan ng Sorsogon. Kompleto. Shopping malls, pasyalan, hospital.
Guys, maluwag na po ngayon ang biyaheng Sorsogon. Ang mga checkpoint po di na nagche-check ng mga dumadaan. Ganun pa man po, ingat pa rin tayo kasi mayroon pa ring pandemic. Mabuti na mayroon pang pandemic. Kaya please subscribe. Salamat po.